Nangangagat ka? No, no, no. Kinagat yung aking hita. Masakit na yung mga ngipin natin kasi. Gusto nang matulog, oh. Nantok na. Naghanap na siya ng Nangagat siya. Kinagat ako dito. Kasi nanggigigil yan sila. Nagingipin. Hindi ka naman yan sasaktan. Ano lang niya nila yun? Nag-ihi siya, Day. Ha? Nag-ihi. Ayan. Iniinom pa ni Ila yung ihi niyan eh. Gatas pa kasi yung lasa. Pati nga dumi, kinakain pa naman. Pati dumi? Gatas pa naman kasi. Gatas niya, no? Pinababalik siguro niya. Pinapabalik. Para maging gatas ulit. Kaya yung tayo nila, dinidiliin na. Balik na eh. Iba. Si Iba lang natandaan ko. Iba. Emily. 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 Sabi ko dati maraming ganun na kayo. Pinatungan niya na si Emily, oh. Si Iba talaga eh. Pinatungan. Si Emily yung puti, no? Oo. Download muna tayo ng ano nito. Ng program. Para kagaya din yun Kasi sa amin ano eh. yan, Yung nakutulan kami ng At internet. kumbaga nalipasan na ang update.